nandito kami ngayon sa IKEA kasi may bibili na kami, kaldero. Good morning, guys! It's Haydee here and welcome back to my vlog. Punta kami ngayon sa church. Simba muna kami. Then, after that, yun. Siguro ko, punta kami ng Dubai Mall. Yes! Kasi nagayaya yung mga kids manood ng Venom yun. Kasi, last week pa silang nag-request yan. Kaya lang nga kasi, busy nga ako for the last 6 weeks. Hindi kami nakakalabas kasi nga, meron akong course na kinuha. Nag-aral kasi ako ng, sped teaching ngayon. So, ngayon, free na ako. Tapos na yung classes ko. Hindi na mamasyal together with the family. Ayun. So, tingnan natin sila, Kokoy, kung anong ginagawa nila. Gusto ko muna magtimpla ng coffee. Alright. So, tara. Halika. Tingnan natin sila. Good morning, guys! Hello! Reserve na kami online para sa movie time namin mamaya. Yan. So, para mamaya, go na lang. I mean, hindi na kami pipila na mahaba. Tsaka, madalas kasi dito, nauubos agad yung seats. Kaya kailangan magpa-reserve online. Yes, kuya. Ang kulit ni Kuya Wendell. What? Ayun. Tara, coffee muna tayo. Alright, so this is my dress for today. Ayan. So, yan. Shoes. Nakasandals na ako. Good morning, Miss Hai. Good morning, everyone! Simba muna kami. Yun. So, pagkatapos ng church, punta kami ng Dubai Festival. Hindi na sa Dubai Mall kasi hindi kami nakakuha ng online booking dun sa Real Cinema kasi puno na siya eh. Saka mahal. Kaya, doon na kami nakakuha sa sa Dubai Festival, City Mall. Alright, so we're here in Dubai Festival City. And so, movie time or mall time na kami ngayon. Mag-lunch muna kami. And let's check kung ano yung food dito sa food court nila. Ito yung popcorn namin mamaya. Yan. Para merong food sa loob. Yan. Tapos merong nachos. Ayun. Yan. Grabe kakakain pala. Meron pa ulit kakain. Hindi pa nag-i-start yung movie. Konti pala yung mga tao. Si Kokoy kumakain na ng popcorn. Ayan. Hey. Hello, guys! Tapos na kami manood ng movie. Ayun. So, nandito kami ngayon sa IKEA kasi may bibili na kami, kaldero. Sila na yan, yung frying pan. Kasi nasira na yung frying pan namin. Kaya, kailangan namin siyang i-replace. It's Christmas! Hello guys! I'm back! Nandito na kami sa bahay. Actually, kanina pa kami dumating. Kaya lang, nakatulog muna ako kasi sobrang inaantok ako. Kaya, ayun. So, nung dumating kami dito, natulog ako agad. Buti nga kanina nung nanood kami ng Venom, hindi ako nakatulog. By the way, ang ganda ng movie ng Venom. Panoorin ninyo, guys. And right now, since dito ako sa kitchen, magluluto ako ng laing. Yan, ito. So, bago ako magluto, timpla muna ako ng coffee kasi na-miss ko yung coffee. Guys, makain tayo. Binili ko to sa IKEA kanina. Bola, ayan, ito. So, masarap siya kasi meron strawberry feeling sa loob. Ayan. Mga pala guys, huwag niyo kalimutan sumali dun sa sa giveaway contest ko. Yun sa dry brushing. Maganda yung mga prizes ko doon. Sobrang ganda naman guys. So, sana sumali kayo. Open pa siya doon. Watch nyo all about dry brushing. So, nandoon yung information and details kung paano sumali sa sa contest na yun. Okay? So, sumali kayo. So, mag-start na tayo.
Okay. Lagyan na natin yung taro leaves. Yan. Oops! So, ito na yung ating laing. Yan. So, kumukulo na siya. Pinapamantika ko na lang siya talaga. Ayan, right? Maghintay lang tayo ng mga konti-konti mga minuto pa. Like, siguro kung mga 5 to 10 minutes, pwede na yan. Yum, yum. And then, may partner pa siya na lechong kawali. Ayun. Pero si Kokoy na yung magluluto nun. It's dinner time. Ayun. Kain na kami, guys. Alright, guys. So, tapos na kaming kumain. Sarap ng laing at saka ng na lechong kawali. Ayun. Anyway, so, naghilamos na ako. So, tinanggal ko na yung makeup ko. Ayan. It's time for me to have my facial mask. Ayan. So, every Friday, naglalagay talaga ako ng facial mask. Ayan. So, at least para ma-moisture yung skin ko. And then, yes, at least lumambot yung skin ko. Ayan. And, so, that's it. Thank you again for watching my vlog. And then, yes, so, sana hindi kayo magsawa manood. And then, kung halimbawa hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please do so. Just click the subscribe button below. And then, meron dyan small bell button. Pakiclick na rin siya. Para at least ma-notify kayo kapag halimbawa meron ako mga latest updates or latest uploads for the next couple of days. Alright, so that's it. And I'll see you on my next one. Bye! And good night!